Magandang hapon Pilipinas, ito ulit ang inyong lingkod at ngayong araw na ito ay bibigay natin ang pinaka-latest coverage, special coverage po ito ng bagyong si Ophel na naging ganap na bagyo kagabi. At ito po ay para sa ngayong araw ng Miyerkules, Oktubre 14, 2020 at itong Tagalog version ay pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000. Umpisa natin ang update, ito ang latest fast animation. So, nakita po natin yung dalawang bagyo. Una, ito si Nika, na may international name Nangka. Naglandfall na po sa may northern Vietnam, na may lakas po siyang 85 kph. Dito yung habagat. Samantala, dito sa Pilipinas, yung LPA ay naging ganap na napakahinang tropical depression. Binigyan ng local name ng pag-asa as Ophel. At ito po ay naglandfall sa may eastern Samar, lumabas sa may northwestern part ng northern Samar, naglandfall naman sa may area po ng Batnog, Sorsogon. Then another landfall sa may southern part ng Buhias. At sa mga oras na ito, nandito na po siya dumadaan in between sa coast ng Bundok Peninsula o sa may San Francisco and dito sa may northern part ng Romblon. Inaasahan po ito tatawid ng Mindoro late tonight bago hating gabi or early morning. At bukas ng umaga lalabas po siya sa may northwestern part ng Mindoro o malapit po sa Lubang Island. At dito po baka maging tropical storm, but sa mga oras ito depression pa rin po siya at 45 kph. Kita po natin yung kanyang ulap mas displaced po sa may northern part, kaya grabe pong ulan sa Kabikulan, although na yun umalis na po sa Bicol, patungo na po sa may southern Quezon at sa ibang areas po ng Calabarzon, kasama po ang Metro Manila at ibang portion po ng Central Luzon. Mindanao naman po, ito po yung wind convergence, wala naman pong kinalaman sa bagyong ito. Ito po yung weather radar ng windy.com, galing po ito sa Pag-asa, okay? Sa Pag-asa servers. So, kita po natin, halos lahat ng mga rain bands ay nasa Bicol at papunta na po sa Calabarzon. Yung dark red, yan po ang pinaka heavy or intense rainfall. At sa mga oras na ito ay papalapit na po sa Kamaynilaan. So, expect magdamagan ng pag-ulan sa Metro Manila na magkakos po ng mga flooding sa low-lying areas. Possible mga landslides sa mga mountainous areas ng Calabarzon. Mag-ingat po kayong lahat yan. Dahil po, dadaan po yung mga ulan. Dala nitong si Tropical Depression Ophel na nandito po siya sa area na ito. Wala dito. So, displaced po yung ulap niya. Napupush pataas ng upper level winds. Kaya nandyan po ang halos bulk ng kanyang rain water na dala ng system na ito. So yan po, kinakita po natin dumaan sa may Partido, Camarines Sur, sa Cam Norte at ngayon Southern Quezon. Then mamayang gabi dito sa may Calabarzon. Kasama po dyan ang Batangas area, so mag-ingat po kayong lahat yan. Ito naman po yung ating track kaninang 11. So yan po ang pinapakita. Bukas na alas 8, nalabas na po siya sa West Philippine Sea. Magiging tropical storm bago lumabas ng PAR sa Biyernes ng umaga. Okay, ito naman yung zoom. So, may pagbabago sa track niyan mamaya. Alam natin na ang tropical depression ay mahirap i-pinpoint ang kanyang sentro. Pasalamat tayo, meron tayong radar from Pag-asa at nakakatulong po kung saan ang kanyang sentro. Ito po yung ating global models sa bagyong ito. At meron na pong lumabas from the US Navy as well as yung Violet, GFS, and UK Met. At lahat sila nag-agree, dadaan po ito ng northern part ng Mindoro o sa may malapit sa Calapan. Lalabas po sa may Lubang Island at eventually sa may dagat Pilipinas, sa may West Philippine Sea at dagat China sa susunod na mga ilang araw. At posibleng mag-landfall na naman dito sa may Vietnam. So ito yung nangyayari na yun, panahon ng La Nina. Lahat ng mga bagyo ay nagpo-form over the Philippines. At ito naman po ang ating 3-day wind, rain at pressure forecast from windy.com. Ito po yung galing sa ECMWF. Ito yung release lang na model. So bukas po ng hapon, nandito na po sa may dagat China, west of Manila actually, dito sa latest. At sa Friday, nandiyan na po siya. Nakalabas na po sa PAR. But still, makikita po natin, bukas ng hapon, may mga localized thunderstorms po sa malaking bagay pa rin ng ating bansa.
dahil nga sa umiiral na yun na La Nina climate. At common po itong mga easterly surface wind flow, nagdadala po ng moisture sa ating bansa. So kailangan natin prepare ng mga payong at kapote kapag tayo lalabas, lalo na sa hapon ng gabi. At pagdating ng Sabado, ayan po, magla-landfall na po sa may Vietnam yung bagyong si Ophel. So ito po yung mga rainfall activities sa hapon ng Sabado. Mayroon pa rin mga thunderstorms. Ang Eastern Visayas, Bicol, hindi masyado, low chance. Okay? So, yan po ang ating latest, ating 3-day rain, wind, at pressure forecast. May mga balita-balita na posibleng may mag-form na naman po na bagong bagyo next week. Babantayin po natin yan. So far, malayo pa po yan. But ito po yung Global Tropics Hazards and Benefits Outlook ng Climate Prediction Center ng US, NOAA. So, na yung week 1, valid October 14 to 20. Nasaan pa rin po ang mataas na percentage ng pag-form ng isang bagyo. So, ito na po yung si Ophel. Magiging ganap na bagyo po siya pagdating sa dagat China. At ito po yung above average rainfall sa area po ng Vietnam at sa ibang areas po ng Southeast Asia. Gayon din po dito sa may area po ng Guam at Micronesia, Caroline Islands. Medyo moderate chance ang possible na mataas ang rainfall sa area nila. Pagdating sa ikalawang linggo, valid October 21 hanggang October 27, inaasahan pa rin po yung above average rainfall. Na yun, nag-shift na yun sa Pilipinas. Dahil po sa pag-form ng isang low pressure area na naman po, but nasa 50% of probability na matutuloy po ito. At posibleng mag-landfall po dito sa may Luzon at lalabas naman po sa dagat China o West Philippine Sea. So, babantayin natin yan. Kasi yung GFS, American Model, ay pinapakita na possible na may tadaan na bagyo sa Northern Luzon. Subalit, ito po ay nasa less than 50% or 30% pa probability na matuloy. Kasi yung European Model, wala pa pong pinapakita. But we will keep you updated in the coming days hanggang next week. Kung matuloy po ito, let's hope and pray na hindi matuloy upang hindi na po magbigay ng grabing mga pagbabaha sa malaking bahagi po ng ating bansa. So, ayan po. Diyan po nagtatapos ang ating special coverage ng bagyong si Ophel. At babalik ulit tayo bukas. Dahil sa special coverage, araw-araw po tayo magbibigay ng update. So, hanggang bukas, ito si Mike Pado ang papaalam. Mag-ingat po tayong lahat. Be #WeatherWiser, #TyphoonWiser. At maraming salamat po sa pagpanood nyo sa ating YouTube channel.